Kalaminians. Naata diri ron sa, sa Basak Lapu-Lapu sa Masulog Road. Bay, kinatay tan-awon bay kaning Kim's Fried Dakkochi. Wow, fried Dakkochi. And tanaw na kanang mura nag-share ko mura nag chicken barbecue bay na Korean na, di ba, miss? Oh, so lain-laing sauce na original soy garlic. O gang sweet and spicy. Plus kung ganahan ka rice, 15 pesos lang. So open siya from 11 a.m. to 7:30 p.m. So kung pakitaon ninyo bay, dali na kayo. At tuwa sa Google Maps bay, naanan na sila. Kim's Fried Dakkochi bay. Sure kung makita na ninyo, huwag na sila yung Facebook page by the way. Pero later, I'm gonna tell you na, pwede sa mo magpa-deliver na lang, magtapulan kayo, no? That's like free delivery. Kung, ano ba, kung namoy food trip yes bay, that's like free delivery. Diba? Ay, kawo! Lagi! Okay, mga tag-iyar ba? Pero, yes, but in a bit, so ila-ilahon na natin ilang mga pagkaon. Ibay, unsa ba yung paboritong Dakkochi, bay? Para na po, ang akong ganahan sa Dakkochi is kaning sweet and spicy. Ngano man? So, mas lami siya except lang sa chicken, mas ang sauce nila is lami pa din kayo. Wow! Ikaw, ma'am, unsa yung paborito, ma'am? Original. Ngano man? Ang iyang crunchy. Then, ang flour niyang gigamit is very unique taste. Wow! Ikaw, ma'am, unsa man yung paborito, ma'am? Soy garlic. Kay? Lami. Oh. Lami siya. Wow! Tapos imbis makaibaw na nung unsa kung orderon, naglibog na nung ko. Pues, ordero na itong tanan, di ba? So, mga niya ron. Tanaw na ito ron. It's eating a while kaya ako nang orderon tanan. So, lutuon sa kanila. So bay, og finally naluto na ako mga Dakkochi bay. Og karon mao na ni ang ako na ipaila-ila ninyo. So mao ni ang kuan. Soy garlic, paborito ko na niya, kana niya oh. Alright, ya kani ang sweet and spicy, paborito tong laki na ako nakitan kanina. Og kani ang original pero gibutangan og mayonnaise, mustard og sweet chili. So actually Actually dire pwede na ka magbog ng sauce. Order lang original and then butangi ato ilang mga kuan. Mayonnaise, mustard ba mo gusto, ketchup ba mo gusto, pwede gyud kaayo bay. So karon ato nang tilawan ang ilang Dakkochi. So guys, it's eating time and natas Kim's Dakkochi na mo ni ang Dakkochi bay, dako na chicken. Dakkochi parang short for dako na chicken. So ato is the chicken barbecue ni natag 70 to 80 pesos na ni. Mao ni ang ilang sweet chili no? Ayun, sweet and spicy 80 pesos na kay nani special sauce and made of chicken thighs goodbye. So mana tilawan na to ha. Bay ganan kay yung crust kay crispy kay siya. Na ang chicken is really tender siya, juicy and very flavorful ang sauce. Dili kay sobra kahang, hanghang gamay, tamis gamay. Perfect in case mga Pinoy ni katong hilig og sweet and spicy. Nakanindot pa niya, why bukog ba? Ano bukog? No? Nakakalang ko nila. Wag ibukog di ka kansi ba? Kung magkanon ka, makapa-exercise ka kay unod ragid tanan bay, unod ragid tanan ya. Misulod gid sa kuan ba?
ang flavors niya nisulod yun sa karne. Nga. Mana, mata to first na flavor. O karon guys, i-try na itong second flavor, which is the soy garlic. So favorite sa mga chicken, mga Korean chicken ba, they love soy garlic flavor, right? Nga karon, of course, nasa din rin skin Dakkochi ba yo? So, di ba? Tanawa na naman cute mo. Yan, ikadak ka ba mo rin? Yan, nagadak ka sa kong naong ba? So, more or less, mga upat ni kahiwa. Yeah, walay bukog. Breaded, fried chicken ka naman. Bago yun gi-fry. Plus, ganahan ka butangan ng mga mayo, ketchup. Pwede yun kaayo. Nga, lamisad kay butang mayo din yung soy garlic ba. Of course, soy garlic din siya, na soy sauce na flavor, and then ilang garlic na flavors is strong also. Produce overpowering na kuan kay balance sa kayo. Kung ganahan ka gamay ng hang, pwede ka mga hot sauce. Pikhan din mo na may hot sauce, miss. Okay, ko hot sauce. Pikhan na to hot sauce. Apa nilang sweet chili sauce, pwede sa nimo butang. Kung ganahan kag mga kuan ba, grabe na kay kalain na egg flavors. O katong mga ganahan like fried chicken diha, pwede ra sad. You can order original. Ang original mahog kuan na breading na gibutang. Flavored na ilang breading, so kuan na siya. Templado na. Nya pwede sa duduan butang mayo, mustard, sweet chili sauce, whatever you want para ma-adjust sa imong kuan panlasa. Wow. For 70 pesos ba? Piling na ko kuha na kay sulit na kayo. Dugang nag 15 pesos. Na kay rice nila. Naman soup drinks na. Pila rin yung soup drinks? 15 pesos. Oh, 15 pesos. So, more or less, imong gasto 100 pesos na kay soup drinks, na kay rice, na kay manok. And I'm sure kung hinudan ka, mapapa-extra rice yung ka. Sure kay ko. So mana, grabe kaya kung layo kaya kung ibayaan ba niabot ang Masulog Road, Lapu-Lapu, pero worth it akong biyahe, more or less, hapit ko na abtan 30 minutos gikan sa kwan, kay traffic kayong Mactan Bridge, pero yes, worth it rin kaya akong biyahe ya. Kwan buto na nun, agion na nimo, from the first bridge, basak na siya, mga 5 kilometers, muliko kas, sana basak, so, kung saan nga na ng likan, sa basak, sundulat, kung saan suntugan, basak suntugan road, dahil, unahan gamay, na masulog, yan na sa iskin na masulog yun siya, doon na kaya, na may mga kwan niya, partihanan rin, so pwede na ka makapark. And yes, nalingaw yun ko sa Dakkochi, first time, actually ako, tilawag Dakkochi there's na din sila chicken, fried chicken na stick sa Korea, so, since na-cancel man itong mga travel plans pa dong sa Korea, kung nangita ka, street food na Koreano, like Dakkochi arena mo, sa Kim's Fried. So, nga yun, officially na rin. Kim's Fried Dakkochi, guys. So, pagtiwas ako kaon, guys, nag-enjoy yun ko. And, thank you so much for watching. And, if you want to learn more about Kim's Fried Dakkochi, just check out the description. So nana King's Fried Dakkochi there. Nana sa Facebook page, by the way, subscribe and follow them. Kung mawala mo, look at them at the Google Maps. Pero kung mo ilingaw, pwede rason mo magpa-deliver. By the way, they offer free delivery. For 300 pesos by free delivery, you can use mga apps po. You can use like the app called Kaunta app, which is a homegrown Cebuano app that will make you order some of your food cravings, especially the local food, mga gagmay na businesses.
na diha sa kaunta bay. Yan dayon. Like this Kim's Fried Dakkochi. Thank you so much for watching. And see you sa itong sunod na mga food trips. Ug let me know kung namin ganahan ako tilawan. Let me know kung nakatilaw na mo sa Kim's Fried Dakkochi. Ay nako, unsa gid akong order on susunod. And thank you so much for watching. Ug see you na sa sunod na itong kaon-kaon. Bye bye bye!